The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yung ora mismo? Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Sana po kayo ay nasa ligtas na kalagayan habang tayo ay kakatapos lang dagsain or maapektuhan ng bagyong si Christine. Ngunit sa kabila ng bagyong Christine, live na live pa rin po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Box at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto mga kaaksyon, nakakalungkot na pangyayari. Isang ama ang nasawi matapos niyang isalba ang buong pamilya mula sa bahang lampas tao na dulot ng bagyong Christine. Kwento ng bunsong anak, matapos raw sila isa-isang inalalayan ng ama sa pag-akyat sa bubong, naisipan nitong gumawa ng balsa gamit ang mga nakalutang na mga kahoy. Ngunit habang ito ay ginagawa ni tatay, pinulikat umano siya at nahulog sa tubig baha na naging sanhi ng pagkakahimatay nito. Nai-revive pa naman daw nila ang kanilang ama, ngunit makalipas lamang ang ilang minuto ay binawian na rin ng buhay si tatay. Ating makakapanayam ngayon ang kanyang bunsong anak na si Christine Esplago. Magandang hapon sa iyo, Christine. Magandang hapon din po. Kami po ay nakikiramay sa pagkawala po ng inyong ama. Salamat po. Apo. Christine, matanong ko lang, nasaan kayo ngayon ng mga kapatid mo at yung mama mo? Nandito po kami ngayon sa isang concerned citizen po. Pinagamit po sa amin yung lumang bahay po nila para po paglagapan po ng ano po ni tatay habang po pinaglalamayan. So dyan sa dating bahay ng inyong kakilala, pinagamit muna sa inyo para dyan iburol yung tatay nyo? Opo, kasi po doon po sa barangay po namin, may tubig pa po talaga. Mataas pa po yung tubig. Ilan ba kayo, Christine, na magkakapatid? Siyam po kami magkakapatid, pero during the typhoon po, dalawa lang po kami magkapatid doon. So siyam kayong magkakapatid, pero nung kasagsagan ng bagyo, dalawa lang kayong magkapatid kasama itong tatay at nanay mo? Opo. Oo. So, si nanay, kumusta ngayon? Ayun po, kasi kakarating lang po talaga ng tatay namin galing sa funerary. Ayun po, iyak na iyak. Galing nga din po ako doon, kaya medyo umalis ako dito sa pwesto na pinag-anuhan po sa akin. Ano po, kanina. Kasi po, ako po yung nagtindi ng kandila. Opo. Kami ay saludo sa kabayanihan na ginawa ng tatay mo para maisalba kayong magkakapatid, kayong pamilya, no? Kaya lang sa kasamaang palad ay nasawi yung tatay mo. Sa inyo bang lahat, Christine, sino lang yung marunong lumangoy? Dalawa lang po silang lalaki at sila lang pong dalawang marunong lumangoy sa amin. 11 po kaming nakarap doon sa bahay na yon.
May dalawa din po kasi maglola na nag-evacuate din po doon sa amin dahil po hindi na po nila na kayang tawirin pa yung yung lakas ng agos ng tubig. Kaya doon na lang po sa amin tumigil. Yung lugar ba nyo, Christine, bahain talaga tuwing may mga ganitong kalamidad? Opo, bahain po siya kasi po yung likod po namin ay isang sapa. Pero po hindi po siya, yung nag-stay yung tubig, hindi po siya tumataas ng husto kasi po yung tubig po dadaan po sa amin tapos aalis din po agad. So nasanay kayo sa mga nagdaang mga kalamidad, binabaha talaga tapos madali namang humupa yung baha. Pero ngayon, talagang matagal na tumaas or talagang mataas yung tubig baha dyan sa lugar ninyo. Opo. Bigla po talaga yung pagragasa ng tubig kasi po 10 o'clock, yun po yung, kasi po hindi talaga ako nakatulog ng magdamag. Nung 10 po, mga 10 p.m. ng 22, nagising po ay, bumangon po ako nun para umihi. Anuhan ko po na yung tubig ay papasok na sa bahay namin. Kasi medyo nakataas naman po yung bahay namin. Opo. Papasok na po sa bahay namin. Kaya po yung mga gamit namin sa likod, yung mga balde, yung mga tsinelas, ito papasok na po namin sa loob kasi para po hindi maanod ng baha. Mga 10 p.m. po yun. Christine, babanggit mo na nakaburol yung labi ng tatay mo dyan sa lumang bahay ng kakilala ninyo. So ngayon, matanong ko, Christine, ano po ba yung maitutulong namin? Ano ba yung mga pangangailangan nyo ngayon? Ngayon po kasi, ma'am, malaking tao po kasi yung tatay ko, yung yung kabaong niya is worth 95,000 po. So malaki yung yung pangangatawan ni tatay, kaya medyo mahal din yung kabaong na ginamit ni tatay. Opo, hindi po siya nagkasya doon po sa 60K po. Opo. So, dahil dyan, Christine, makinig ka, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo sa muli, Congressman Pido. Hello, Kong. Magandang hapon. Okay, so balikan na lang natin yung linya ni Congressman Pido kasi ngayon masyadong mahina yung mga signal. Pero Christine? Hello, Christine? Hello po, ma'am. Oo, medyo mahina lang yung signal ni Congressman Pido. Gusto nating malaman kung ano yung pwedeng iabot na tulong ng Ako Bicol Party List. So, ngayon ba, Christine, matanong ko, mataas pa rin ba yung tubig dyan sa bahay ninyo or dyan sa lugar po ninyo? Opo, ma'am. Kaya po ngayon, nag-decide po kami na tulong na rin po ng bayanihan ng katabi po namin na barangay. Inayos po yung bahay nitong yung lumang bahay po dito sa May Angusta, malapit po sa may highway, para po dito po kami magburol. Kasi po doon po sa amin, wala po talagang pagbuburulan dahil lubog pa rin po sa baha. So paano kayo ngayon? Nakakakain naman po kayo? Paano yung pang-araw-araw yung pangangailangan? Sa awa po ng Diyos, yung taong pumukpok po sa amin, hindi naman po kami pinapabayaan, ma'am. Opo. So, may mga talagang mabubuting loob. Merong mga mabubuting loob na tumutulong sa inyo, Christine. So, sige, Christine, nasa linya nasa muli si Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List. Kong, magandang hapon po. Magandang hapon, Remy, and sa lahat ng nanonood at nakikinig sa Habang Ora mismo. Maray na hapon, Tabi, sa Indogabos. Opo, Kong, eto po, nakakalungkot na pangyayari. Isang tatay po yung binawian ng buhay matapos niyang isalba ang kanyang pamilya sa tubig baha. So, Kong, ano po ba yung maaring asahan na tulong ng pamilya mula po sa Ako Bicol Party List? Alam mo, basic yung ating burial assistance. If we can extend any other assistance, we will do so. So, tanungin natin yung ating mga kawani. Baka pwede pa tayo makapag-extend ng food assistance. But right now, what is ready is burial assistance. Refer natin siya sa ating, assistance to individual in crisis situation. Tinatawag natin AHICS.
at yan ay schedule sila ng DSWD at makakakuha sila doon ng burial assistance. Ayun, so nakahanda lagi yung burial assistance at kung ano pa yung pangangailangan like food assistance, laging naandyan yung Ako Bicol Party List. Kung mensahe nyo na lang po sa pamilyang naiwanan po ni tatay at syempre sa mga ganitong panahon, ano pa po yung maaari nating maibigay pong mensahe po para sa kanila? Alam mo, kung pwede sila mag-qualify doon sa ating mga programs like doon sa barangay nila, mayroong Sustainable Livelihood Program at iba pang mga programa ng ating mga ng Ako Bicol Party List gaya ng mga temporary work program or test the trainings. We will accommodate them as long as they have the willingness to join sa ating programa. So ibig sabihin po nito kung lahat po na pwede pong ipasok yung pamilya para po sa mga programang available ng Ako Bicol Party List ay tutulungan po natin itong pamilya po ni Christine. Yes, as long as may pagkakataon sila at available naman yon sa kanilang barangay, and we will do so. Pati sa AKAP siguro, pasok natin sa AKAP. Ayun. Ano? Opo. Kung as of this time, maitanong ko na din po, saan po ngayon yung patuloy na binibigay pong tulong ng Ako Bicol sa mga kababayan po nating nasa lanta po ng Bagyong Christine? Siyempre, with emphasis doon sa mga nalubog pa ang kumbaga kanilang mga munisipyo. Kahapon, galing tayo mismo sa Naga City to deliver the 4 truckloads of food packs. At ito ay ni-receive ni Mayor Nelson Lechon para sa kanilang mga constituent. Ngayon naman, dumating yung C-130, karga ang 20 rubber boats na gagamitin para doon sa mga municipality na lubog pa para sa kanilang rescue operation. So, yan, nagpapasalamat tayo kay Congressman Saldico, the Chair of the Committee on Appropriation, pati na rin kay Speaker Martin Romualdez patuloy na pagbibigay tulong sa atin dito sa Bicol Region. So, yung iba pong lugar na hindi pa naaabot, huwag ho kayo mag-alala dahil patuloy rin ho ang aming pagsusumikap na ma-prioritize yung talagang nangangailangan. As of now, kulang ho yung aming workforce pero nag-iikot po yung ating Ako Bicol team to reach out those devastated by the flooding. Alam namin ang unang pangangailangan ay pagkain. So tayo po ay magdi-deliver ng tulong. So ramdam po, Congressman Pido, ng lahat ng mga Pilipino, Bicolano, yung tulong na laging ibinibigay po ng Ako Bicol Party List. With that po, Congressman Pido, maraming salamat po at ingat po kayo. Salamat at magandang hapon, Remy. Bye-bye. Bye-bye. So yun, Christine, napakinggan mo si Congressman Pido. May extend na tulong yung Ako Bicol Party List na burial assistance, food assistance, at maaari din po kayong mailagay sa anuman na programa ng Ako Bicol Party List tulad ng AX, AKAP at marami pang iba. So yan yung mga tulong na maibibigay sa inyo, Christine, ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Kailangan po talaga namin yan. Nalimas po talaga kami lahat. Opo. Yung gamit namin. Sa muli, Christine, kami po dito sa programa ay nakikiramay po sa inyo at mananatili pong makikipag-ugnayan. Kami po, ang tanggapan po namin sa inyong pamilya para po kayo ay matulungan. At lakas lang ng loob, Christine. Anumang hamon sa buhay, laging merong bagong pag-asa na darating. Kailangan po namin magpakatatag para po sa nanay namin. Opo. Mga kaaksyon sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, tulay naman sa Manito Albay, nasira dahil sa bagyong Christine. Halos 165 na pamilya apektado at stranded sa barangay Kawit dyan sa Manito. Ang buong kwento at ang ora mismong pag-aksyon ng ating programa, abangan. Magbabalik pa mga kaaksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo,
o Karani ang Saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa Saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol tabang ora mismo. Mula naman sa Manito Albay, isang tulay na kumukonekta mula sa Barangay Itba at Barangay Kawit ang nasira dahil sa lakas ng bagyong Christine. Dahil rito halos 165 mga pamilya mula sa Barangay Kawit ang na-stranded sa kanilang lugar. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Kagawad Romel Africa ng Kawit Manito Albay. Magandang hapon po, Kagawad. Magandang hapon din po. Apo, Kagawad Romel, kumusta po kayo dyan sa inyo pong lugar ngayon? Sa ngayon po medyo mabuti na. Kasi medyo umina na yung hangin. Hindi na kami gasinong apektado. Opo, so umina na yung hangin, hindi na kayo masyadong apektado. Pero kumusta po yung mga residente po dyan sa inyong? Nung panahon ng bagyo, hindi po kami makatawid dahil naputol nga yung tulay ng mga bandang alas 7 ng umaga. Opo, nakikita po namin sa video, sa kuha sa video kung gaano napinsala po yung tulay na gawa po sa Kawayan. Gaano po ba ito kahaba na tulay dyan po sa inyong lugar, Kagawad? Ang tulay na to, nasa mga 100 meters ata to. So mahaba din, ano? Mga ilang taon na din po ba yan na ganyan po yung sitwasyon ng tulay po dyan sa inyo, gawa po sa Kawayan? Naputol po, may git kalahati. So, ibig sabihin, dati po, hindi po ganyan yung itsura ng inyo pong tulay. Yan po ba yung pangalawang pansamantalang ginawa lamang para po magkaroon po ng daanan, yung galing po dyan sa barangay nyo, papunta po sa sentro? Opo, pangalawa naman itong bagsak. Opo. Kasi nga po, kung pwede nga lang po, sana hinihingi namin sa, na kahit man lang, kahit na hindi nung gasinong kalakihan, kung pwede lang. Kasi pag ganitong panahon ng bagyo naiipit yung mga tao dito sa amin Opo. So, kumusta po, Kagawad, yung kalagayan po ng mahigit 165 na families dyan po sa inyong barangay? Ganito, ang ginawa ko namin, nag-abiso kami. Sabi ko sa kanila, pag medyo umano yung tubig, tumaas, lilipat tayo ng mataas din na lugar. Yung katulad ng daycare dito, mataas naman ang pagkagawa. Matibay naman. Sabi ko, lilipat tayo doon. Opo. Sa awa ng Diyos, hindi naman tumaas yung tubig. Okay. So, ibig sabihin, ito pong nakikita namin na lakas ng taas ng baha, ito po ay dyan sa ilog. Pero dyan po sa inyong lugar, sa loob po ng barangay, wala naman pong masyadong binaha sa inyo. Hindi naman kasi, no? Opo. So, dahil sa nasirang tulay, Kagawad, paano po yung mga pangangailangan ng mga kabarangay po ninyo? Ano po ba yung alternatibong daan para po kayo ay makatawid sa kabilang barangay? Kuya, tinatawid doon ng bangka. Okay, so sa paraan po ng bangka, kaya kayo po ay nakakarating sa kabilang barangay. Sa kabilang bayan po. Kabilang bayan, opo. Opo. Ang bayan po ba na binabanggit nyo, ayan po yung Itba? Opo. Yung kabila po ng Kawit, Itba na. Opo. Yung tulay lang po ba yung nasira dyan sa inyong lugar? Meron din po bang mga kabahayan? May bahay din ata na 2 o 3 ata na partially lang naman, hindi naman totally damage yun.
Opo, so partially damaged lang, ano? So konti lang po yung na-damage. Mga tatlong bahay. Yan pong nakikita namin na sobrang taas ng tubig. Ngayon po, kumusta? Nag-subside na rin po ba? Hindi naman po aabot. Hindi naman kasi nang mataas. Okay. So nababanggit nyo kagawad, meron din pong mga partially damaged na mga kabahayan. So ano po yung pinaka-problema ng mga pamilya dyan po sa inyong barangay? Isa ngayon po, yun lang ang pinaka-problema dito, yung pagtawid-tawid sa bayan, lalo na yung mga mamimili. Yun ang malaking problema po dito sa amin. Opo, pero sana wala naman pong mga emerhensyang dumating, ano? Kasi problema po yan na pagtatawid po dyan sa barangay nyo, papunta po sa bayan. So okay naman po. Well, hindi naman po kayo nagkukulang ng supply ng pagkain, ang mga pamilya po dyan. Okay naman po. Okay naman. So ibig sabihin, nakahanda po yung barangay nyo sa mga ganito pong pangyayari o kalamidad? Opo, nakahanda po kami. Maaga pa lang pa nung may bagyo na yun, umaga pa lang, nag-ikot na ako sa buong barangay. Nag-abiso na ako na kung sakali, mag-i-evacuate tayo lahat. Opo. So masipag na kagawad ito, siya yung... Sino yung kasama mo sa pag-iikot kagawad? Ako lang po. Bakit? Asan yung kapitan nyo? Hindi na po. Matanda na po ang kapitan namin. Nasa 86 na. Okay. So, very understandable naman dahil sa sobrang tanda na ng kapitan ninyo. Kayo po yung nagsisilbing kapitan na din dyan, katuwang ni kapitan. Opo. Kasi ako po yung top-notcher na kagawad nila. Ayun, mabuhay ka top-notcher kagawad. So, yan ang patunay na talagang yung binoto ng mga kabarangay ay talagang nagtatrabaho. Okay, kagawad. So, ngayon po, ano po ba yung maitutulong po ng aming programa ng Ako Bicol Party List dahil inilapit mo po itong problema sa amin pong tanggapan? Sana po ang hinihingi po namin sana kung po pwede lang malagyan to ng madaanan na maayos para kung sakali man na may mga kalamidad na dumarating, ang pagtawid ng tao, madali, hindi na pupunta. Kasi kung naiikot pa kami ng Sitio Katungawan, mga higit 1 kilometro pa ang lalakarin. Opo. So, yun po ang pangunang hiling po ninyo, yung maayos po yung tulay. Pero siyempre kagawad, dahil matagal-tagal pa sigurong maayos yung tulay, talagang kukulangin po sa supply ng pagkain yung mga kabarangay mo. Opo. Okay. So, dahil dyan, isa rin po yan sa mga iniisip nyong magiging problema dahil kukulangin ng pagkain yung mga kabarangay mo. Ano? Sige po, kagawad, dyan lang po kayo. Nasa kabilang linya po ang buting congressman ng Ako Bicol Party List na laging handa sa pagtulong sa ating mga kababayan anumang oras at panahon. Sa muli, magandang hapon po sa inyo, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Maray na hapon, Remy. And then kay Kagawad, sa iyang mga konsekwentes duman sa Barangay Kawit. And sa bilog na apektado kang baha na iniasin sa pagkadistroto kang sa indang tulay Rampo Nindo. Dahil pa kita nag-uulay, kaming duwa ni Congressman Saldico kang Ako Bicol Party List. Opo, Kong, maki-Tagalog lang po, Kong, kasi marami po tayong tagapakinig saan mang sulok po ng daigdig para malaman po nila yung tulong na lagi pong handa ang Ako Bicol Party List. Yes, alam nyo, hindi pa kami kumbaga nagigest dito sa Tabang Ora mismo. Kaming dalawa ni Kong Saldi na pag-usapan na namin kung ano ang solusyon dyan sa Kawit. We'll do a permanent structure na kung saan hindi lang basta-basta masisira ng pagbabaha or ano man na bagyo. So bilang chairman ng Committee on Appropriations, si Congressman Saldico, maglalaang ng pondo para makonstruct ang inyong tulay para hindi na kayo ma-isolate. At yung problema nyo naman sa pagkain, ang Ako Bicol Party List will immediately deploy its personnel para makapagdala ng food packs doon sa inyong barangay. So yan po ang aming aksyon sa inyong problema na kinakaharap ngayon. Yun kagawad, hindi na ako dadagdag pa ng katanungan kay Congressman Pido dahil nasagot niya na lahat in terms sa problema niya sa tulay, lalaanan ng pondo ng ating Chairman of Appropriation, Congressman Saldi, at ni Congressman Pido sa tulong niya
na itong tulay dyan sa inyong lugar ay mapaayos na hindi lang basta-basta tulay, kung hindi yung pang matagalan na tulay. At in terms naman sa problema nyo sa pagkain, handa lagi yung Ako Bicol Party List sa pagtulong dyan sa inyong barangay, Kagawad. So, nasagot na ni Congressman Pido lahat ng aking tanong. Ano masasabi mo, Kagawad, kay Congressman Pido? O, yun, ang sagot ni Kagawad. Opo, Kagawad, masaya ba kayo dahil yung sagot ni Congressman Pido hindi lang patungkol sa pagkain, kundi pati yung problema nyo dyan sa tulay, aayusin at gagawa ng solusyon ng Ako Bicol Party List? Maraming salamat po. Sana po mangyari na po yun dahil matagal na pong minimiti ng mga taga rito sa amin na sana magkaroon daw kami ng madaanan maganda. Ayun. Yung tulay, mangyayari yun next year dahil alam mo, ang pondo, aprubahan pa lang ngayong taon. Pero yung pagkain, kung hindi mahatid ngayon, baka bukas ay pupunta na doon. Hindi ko lang alam. Kaya Remy, tulungan mo ako mag-follow up sa ating team para ma-deploy ka agad papunta doon sa Kawit, Manito. Okay? Opo. Salamat po, Congressman Pido, sa inyo pong solusyon. Mabuhay po kayo at laging mag-iingat po, Kong, dahil marami pong umaasa sa inyong tulong at sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Congressman Pido. Ay po, salamat din po. O, Kagawad, sabi ni Congressman Pido, next year, masisimulan na yung trabaho, patrabaho dyan sa inyong tulay. Dahil ngayon, ay syempre, dadaan yan sa proseso. Pero huwag kayo mag-alala, anuman ang ipinangako ng Ako Bicol Party List ay lagi po yang nangyayari. Wala pong napapako sa mga pangako ng Ako Bicol Party List, Kagawad. Opo, maraming salamat po. Sana po, pag maumpisaan kaagad yung tulay namin ng yung mga tao naman sa amin, hindi na nangangamba sila sa kung anumang Opo. Maraming salamat po. Yan na Kagawad, sa tulong din po ninyo dahil ipinaabot nyo sa amin yung problema dyan sa inyong barangay. At may team kami ngayon dyan sa Manito Albay na nag-aabang na po sa paparating na relief goods na ipamimigay na dyan po sa 165 na pamilya, Kagawad, dyan po sa inyong barangay. Ganyan kabilis ang aksyon ng Ako Bicol Party List. Sana po, pagpalain din kayo ng mahal na Diyos para matupadin po yung mga minimiti namin dito sa barangay namin. Opo, huwag kayong aalis dyan, Kagawad. Kayo mismo, umabang po kayo dahil kayo po yung isa po sa dapat na paghatidan dyan sa inyong pong barangay. Kayo po yung katulong ng Ako Bicol Party List sa pag-disseminate po ng mga food pack dyan po sa inyong mga kapamilya, dyan po sa inyong barangay. Okay, Kagawad? Ayun po, nandito na po yung ng Ako Bicol. Oh, di ba? Napakabilis, Kagawad. Nandito na po ngayon sa sentro. Tatanggapin ko po. Yun! ko po muna. Opo, maraming salamat, Kagawad. Ganyan kabilis yung pag-aksyon ng Ako Bicol Party List sa inyo pong kahilingan. Mga kaaksyon, eto na, 61 days to go na lang at Pasko na. Merry Christmas po sa inyo mga kaaksyon in advance. At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte.
Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang, Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang, Ora mismo. Muli mga masugid na taga-subaybay ng ating programa, kami po ay nananalangin para sa inyong mga kaligtasan. Manatili po tayong maging alerto at sabay-sabay muli tayong bumangon mula sa pinsalang idinulot ng Bagyong Christine. Hanggang sa Lunes mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang, Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga